Hello mga ate, mga kuya, maayong hapon. So padong itakarang kuya sa Marasbaras Robinson. So naatay po yung palitaw kickpad sa Taekwondo. Kinag-order ta kick po sa Taekwondo. 1 pieces raman may abot so okira sa order nirang tag Marasbaras Robinson kung naabadyo dito. So padong na dumitong sa paitaw, multicam sa yan. So kung na dayo dapita na di ko din nakitaan nga ka ng lulong na ngayon. Kaon niya, so inulois at ko nagkatag gamay nga 50 pesos saya. So ayan. So nakita na ko diri si Lolo nga nangayon tawag pampalit niya pagkaon. So wala man ko laing kwarta sa kailangan naman siya 50 pesos lang. So naalo 50 pesos so inaon na nga mabusog ka. Ayan, so padoon na ta sa atong destination sa Robinson. So doon lang diri ang mga idol sa mga kati, kuya doon na lang. So dili pagkasabot nasa na ay Taekwondo. Big battery at ikon equipment. So mga kanag sa kuan, sa mga secure kung sa pagod nasa napita. So ayan. So kung makita ninyo noon ara, kanang mga hours o nahan mga 3 minutes pa na ang kuan baktason nimo. Di ka nagkasabang gimunungan. Padong dira. So ayan. 3 minutes pa na. Kana also, do na lang no. Do na lang. So ato ang tuson, mga kati, mga kaguya. Ayan, diyan na titiri sa Robinsons Marasbaras. Yan. Okay. Atong ipakita, atong namumbi. Ang nagungos sa video. Morning na wa sa 5 little mga clear pati ang sila bigyan mo sa Taekwondo Robinson. Sumusuhod na ta mga kaatim, kakuya, sayan. So wala ko sa battery kumasa ko sa nag-flavor trials ako ni nagutana sa mga tuan. Mga sales lady sa mga security guard dire at tumakuyag sa mga atin nagutana tanok. So nasa dapit so ayan, sumugod mo flavor ta. Sakay tigagdanan yung mukuan mo. Lakaw. Okay. Kaputo ginhinay. Sigma. Kumbata. So yan. Kanais kay Director Marasbaras o Bizanay pantulo pa rin na hulak rani. Asuray pantulo pa ni. Dugay na ko sa Tacloban pero karang pa ko naka. Asuro yung ka na Marasbaras. Robinsons Marasbaras. I'll shout out sa mga ubandangan na noodin natin tanga. Subscribe mo sa akong YouTube channel, Bisaya Vlog TV. Thank you, mga ate, kuya. So, din yung mga ate, kuya, so, siguro kumita sa kuan sa equipment. So, wala dyan na pakita sa pagkano, wala ko na, wala ko na diri, so, wala ko mahimo kung di tambay o niya. So, deklaro na ko na, muli medyo hapon naman, so, tuloy pa din, bukan na naman diri tanan sa Marasbaras, sa Marasbaras,